So hi guys, good morning and welcome back to my YouTube channel for vlog. For today update tayo, binabana natin yung ating mga sisiw. At nung last vlog natin kung paano natin prepare yung paglagyan nila, ayan, binabana natin sila. So tara, pag-usapan natin to. Lang tayo mga kapatid at naibabana natin yung mga sisiw natin. Yung last vlog natin kung paano natin sila nilagyan ng Genes Empic ito, prepare yung lalagyan. Ngayon nailipat na natin sila. Kung napapansin nyo, puno to ng mga tarapal at malamig pa kasi sa araw, sa madaling araw. Yan, nilagyan ko din ng sako dito para yung angin hindi papasok dito sa ating mga sisiw. So napapansin nyo kung punong tarapal to, ang cause kasi ng pag-uubo, yan, yung ubo ng mga alaga nating mga manok. Pag yung malamig na angin, sobrang lamig tapos naanginan sila, ang nangyari po doon sila nagkakaroon ng sipon at ubo. Minsan niya, pag nagsinipon na, wala na. Mahirap na lumaki yung mga alaga nating mga sisiw. So yan, palibot nito ay puro tolda talaga. Tapos paggabi, yan, binababa din namin yan para talagang sulit na walang papasok na angin. So mga to ay lalagyan din namin ng ilaw na dalawa pa dito at para sa ganun may suporta pa rin yung init sa kanila. So ang ginawa natin, itong mga to may, sa pangalawang malalaki to, tapos siniparit natin yung medyo mas malalaki. Yan, nandito yung medyo mas malalaki dan doon. Ang kagandaan nun, pag siniparit natin sila ng hindi magkakasama yung medyo maliliit, yan, pipiliin pa namin to, alisin namin yung maliliit, lalagay namin doon. Ang kagandaan nun mga kapatid ay halos hahabol sila. Itong yung mga malilit na naiwan, yan, may mga nalilit pa tayo dito na iwan. Hahabol mga yan sa paglaki kasi yung pagkain nila halos sulo na nila. So ito, pipilihan ko pa to, yan, tapos ililipat namin doon. So pipilihan namin to ng mga medyo malilit pa, tapos ipupunta natin dito. Ang kagandaan na sinisiparate natin sila para makahabol sila sa paglaki nila. So yun po yung kahalagaan po ng ating pagsiseparate at pag hiwa-hiwalay sila. At yun, kung mayroong mas malaki na naman, yan, after 1 week to 2 weeks ilipat natin dito yung mga mas malalaki na naman. Dito na i-harvest na dito. No, hintayin natin sila. Yan, open po yung makakain nila. At advice tip pa, yan, ito yung maganda din sa mga sisiw. Yan, para hindi sila maubusan sa pagkain nila, yung patukan natin. Ito ay nasa 15 years old na sila. Yan, yung medyo mahina yung sisiw na nakuha natin. So ang ganda ng brooding namin, pero yung sisiw medyo class B ata yung kwan na nakuha natin, kaya ang tagal lumaki. Pero babawi tayo sa susunod, hanap tayo ng mas magandang supplier ng chicken natin. So yun po yung update lang dito sa ating kwan. Siniparate ko na by size para makahabol ulit ng paglaki nila. So by size na to, siniparate na natin sila ng by size. So yun lang yung update natin dito sa farm. At mamaya magdadagdag pa tayo ng isang tubig doon para hindi sila maubusan ng tubig. Tsaka pinainom ko na to mga to ng Promuxil para meron silang mainom na, ang tawag nito, antibiotic na din para iwas tayo sa pagsisipon nila. So yun, hanggang dito na lang tayo mga kapatid. Nag-update lang ako. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to share, subscribe my channel. Yun lang yung kagandaan po ng ating pag separate para sabay-sabay silang lumaki. So God bless and see you next vlog.